Good morning guys, welcome back to my channel. Bali ngayong araw guys, maghahakot kami ng kuwan ng buhangin. Bali kuwan, sasakay namin sa Kalabaw yung mga buhangin na naipon namin doon sa tabi ng ilog. Bali kasama ko yung pamangkin ko guys, tapos yung baby ko. Tapos mamayang hapon siguro guys, makapagsemento na tayo, di kaya mamaya pagka nakuan na, nahakot na lahat yung buhangin. So yun guys, ito yung kalabaw na gagamitin namin guys. O, sakay ka na doon. So yun guys, papunta na kami sa ilog. Balik guys, mas mabilis kasing gamitin to kaysa yung buhat-buhatin namin. Eto, maraming makakarga. Tapos guys, ilagay namin sa sako. Tapos guys, tapos baba namin doon sa pinaganoan namin, pagsesementohan namin sa kulungan ng baboy. So yun guys, nandito na kami. Bali magkakarga na kami. Lagay na lang namin dito. So yun guys, biyahe namin yung unang biyahe. Mali konti lang yung nilagay namin kasi baka mabigat. Hindi na nak, hindi na. Mahulog ka. Mabigat yan oh. So yun guys, mga kapag siguro dalawang balik pa ito. Ay ka na sa kanila oh. Ay ka na. Hindi ka pwedeng sumakay doon, mabigat yun oh, mabigat. Kasi guys, punta tayo dun sa may kulungan. Hintayin natin doon. Yan guys, sakyan namin dito. Yan guys, pangalawang biyahe kami. Oh, hey.
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, U, V, W, X, Y, and Z. So yun guys, bali last biyahe na to. Bali nakargaan na namin. Oh, hi ka na Eldren, no? Diyan. Tapos siya kayo lang din sa wang. Hindi na. Mahulog pa. Sige na to na. Karga mo na yung pala dyan. So yun guys, tapos na kami naghakot ng pan guys ng buhangin. Bali mamaya pagkatapos namin kumain, bibili na lang kami ng semento, tapos sisementohan na natin yun para matapos na. Bali last na yun guys, last step na yun. Pagka na semento na yun, okay na. Bali patigasin na lang, tapos pagka pwede nang kunin yung biik na pan guys, pina-reserve natin. Ayun guys, ilalagay na natin doon. So yun guys, kita-kita sa bahay. So yan guys, kain tayo. Bali magulam tayo ng kuwan, noodles, tapos itlog, tapos sinangag na kanin. So yun guys, balikon guys, pupunta na kami bibili ng semento. Medyo malayo konti yung pagbibilihan namin, mga kon siguro mga 15 minutes travel. Oh, atras. Yan guys, nakabili na kami. Ito na, dalawa. Okay ka na. So yun guys, nandito na kami. Bali magsasemento na kami. Akin yan. Ayusin lang namin kung Ito sa'yo. para makasigura na kami magsemento. Ito pa ito sa'yo, oh. Ito pa ito. Para matapos na. Last na to guys, tapos patuyuin na lang namin, pwede nang karga ng baboy. So yun guys, kumusta? Balikon, natapos na. Ito guys, nabuhusan na siya. Semento na. Bali hindi ko na nabidyoan kanina guys, kasi ikon busy kami, walang magbibideo. Yung kasama kong nagkuhan, yung pamangkin ko, semento, nakalo. Bali isang semento lang pala yung nakuhan guys na gamit namin. Yung isa hindi namin nabuksan. Ito yung pinaka drainage niya. Yan guys, tapos na. Bali patigasin na lang namin, tapos pwede ng kuan, lipatan, pwede ng lagyan ng kuan, baboy. So yan guys, mag-ano lang kami dito, magagayak lang kami dito. Itong mga gamit na mga
na nagamit namin ko materialis dito. Iayos lang namin tapos uwi na kami. Kasi yung baboy na kuan guys, nakukunin namin. Bali hindi pa nawalay. Bali ilang araw pa lang. Bali 35 days kasi bago pa maihiwalay sa inahin niya. Maghihintay pa kami ng ilang araw bago namin makuha yan guys. Sakto habang pinapatigas pa namin tong lalagyanan nila, yung kulungan nila. Yan guys, kain tayo. Bali tanghalian at hapunan. Napaga kami ng kain ngayon kasi kung hindi kami na nanghalian. Sama ko si Mrs. Ang baby ko guys, sumama kila daddy. Pumunta sila dun sa surong. Kain tayo, ulam tayo ng leeg ng manok. Tao. Ano sabon yung ano? Kanin mo na yan. Oh, Maubos mo yan? Ha? ano sa ako? Kaya na, bandalo pa gaya. Isang pala. Ayan guys, bali lakad-lakad lang kami dito. Hapon na. Andiyan police! Another light gun out! Bali hapon na. Dito kami ngayon sa tabing kalsada. Lakad-lakad. Oh, dito ka lang sa gilid. Habang hinihintay yung na dumilim. Anthony! Bali tapos naman na lahat ng trabaho na. Anthony! Anthony! Ito guys, kulungan ng pato namin dito sa baba. Kulungan ng pato. Yung bahay namin. May nyog dito. So yun guys, bali hanggang dito na lang. Bali, see you next video. Huwag kalimutang mag-subscribe, tapos mag-iwan ng like or comment. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Bye bye.